Pakinggan nyo lang ho aking sasabihin rito mga boss. Hindi ko tayo nagko-komentaryo. We're doing an analysis on the issue. Inaanalisa ho natin mga issue na sa ganun ho kayo, hindi ho kayo basta nadadala ng mga parang trollers lang. Importante ho na analisa ho ninyo yung mga bagay kasi kuminsan baka reliant lang ho tayo sa, sa balita. Ah, hindi ba? Importante. Na, follow me here. not saying na magaling ako. May ilang mga kongresista... Again, I'm not saying magaling ako, pero ito ho, napupunta roon sa mga research ho namin, nakikita ho natin sa mga development, kilos at galaw ho nila. May ilang mga kongresistang matataba talaga ang utak. Matataba ng utak, abay, nagsasabing, kinakailangan daw talaga magsalita ng Pangulong Duterte. Excuse me, anong pakialam sa inyo ng Pangulo Kongreso kayo eh? Ngayon kinakailangan daw magsalita kasi nakala sila sa pangulo o oh, sip-sip. Ito ho sinasabi ng isang uh, kongresista, kinanggoban pangalanan. Well, uh, sige na nga, wala namang masama kung kanya'y sinabi. Sabi niya, uh, kahit daw body language man lang ng pangulo. Kahit hindi na sabihin body language kung matutuloy at itutuloy yung sinasabing term term sharing mga bossing Hinati Huyan kay Peter Cayetano simula ng pagpasok niya hanggang ngayong Oktubre sana Oktubre hanggang sa susunod hanggang katapusan ng taon eto na ho si Velasco mga bossing mm -hmm. ayan eh ngayon mga boss may mga faction Huyan ngayon sinasabi nitong si Barzaga, mga bossing Iyan, sabi niya eh, a... now, if the president tells who his preference is, or we get it from the body language, then it's clear. But if we don't get any directives, I think when congressmen will decide on who will they vote for it, it will be a landslide win for the part of Speaker Cayetano. Sabi niya huyan mga boss. Para sila mga batang kinakailangan pa sabihin, oh, mga bossing, kung ano'y napag-uusapan, whatever that you agreed upon, kung ano yung inyong napag-usapan at napagkasunduan bago pa man nag umpisan term-sharing respetohin niyo o you lose integrity. Yan nagpapakita tuloy parang mga ewan. Yung ilang mga kongresista nagsasabing kawawa naman daw itong si Lord Velasco. Oh, alam niyo kasi, ang sinasabing kawawa, parang sinasabing, oh, kita mo? Ibig sabihin tapos na. Naawa na lang ang Pangulo. Wala nang magawa ang Pangulo kasi desisyon na namin to. So, itutuloy namin na hindi na matuloy yung term sharing. Merong iba naman, eh, pe, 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 tay pe, pe, tayo ka muna, tayo muna. Anong klaseng pag-iisip yan? Kaya naawa, ibig sabihin, kaw kawawa naman to hindi po pwede yan, may usapan kayo. Ano bang nangyayari sa'yo? Kaya yung ibang mga kongresista, sige, Pangulo, magsalita ka. Pati nga yung anak ng Pangulo si Paolo Duterte, pinagsas ayaw ho magsalita kasi pag nagsalita siya, parang kaya si Pulong, ano, mas gusto niya, is known as Pulong, Paolo Duterte, congressman, mas gusto niya tumahimik na lang kasi anak siya ng Pangulo, baka isipin may basbas ng Pangulo. So, he wants to stay neutral. Iyon ang problema eh. Kaya naging problema rito, ito kasi si Cayetano, eh talagang, ayaw mag-step down sa speaker ang ibigay na pag-uusapan na pag-uusapan. Ayun ho ang pinag pinagsasabi kasi eh, napapansin niya na babaytay ka muna bago i-give up to nang hindi kinakailangan. Pag-desisyonan muna natin to. Eh, ano yung napag-uusapan? Tao kay pareho ng Pangulo? Wag naman. Pero depende na ho yan. Alam nyo kasi kung anong consensus talaga, kung ang gugustuhin ng majority ng, ng Kongreso, eh itong uupo si Cayetano. Cayetano. Well, uh, majority wins. Hindi na pag-uusapan niyo mga kasi nakaraan na yun. Um, alam nyo mga boss kung titingnan ho natin, kahit na ho si Senator Pampilo Lacson, nagsasabi ho kasi na iba talagang dulot ho pagdating sa pork barrel. Ang tingin ho nila kasi parang alipin ng pork barrel. Ang mga kongresista, alam mo, bahala na tayo, galit-galit na tayo. Una, sama-sama tayo. galit-galit na tayo. Anong party partido Ay, eh uh, makinig ka. Matatapos na itong taong 2020. 2021! Abay, tay ka muna. Bahala ka sa buhay mo. Basta't akin ang aking pork barrel. Kasi ang aking pork barrel, ayan, ang magiging daan. Ako'y mananalo sa 2022 election. Kasi yung pera na nakalaan sa akin, pwede ko magmalaki sa tao. Pag maliit lang yan, magdududa ngayon tao. Ala ka naman lang lagi na proyekto, congressman eh. Kaya nga yung iba, yung iba, yung sinasabi ho ng congressman Eric Yap, ng uh, Axe Party List, kinakailangan natin ng People's Initiative. Alam niyo ho yan, kahit na, na dapat isama yung publiko sa budget deliberation. Eh may nag-ano ho eh, meron ho kasing sak, eh, matakaw eh, Hindi, ma as word, matakaw, kinontra yung sinasabing People's Initiative. Alam niyo ba bakit? Eksklusibo lang yan sa Kongreso. Bakit mo isasama ditong tao? Malalaman tuloy yung pagparti -party, party natin. E ano ngayon, Rufus? E din kaalaman ang naging dahilan kasi sa budget. O, oh, nakikita niyo? Kaya ang pangit ho talaga na kung minsan, ay nako, pag sinabing pork barrel, eh simula noon hanggang ngayon, magpakailanman pork barrel nandyan lang. <laughs> Yan ang kabubuhay ng ilan talagang magpapatay. Eksklusibo lang ang budget hearing sa mga kongresisya. tuwalang po, hindi pumasok. Yan. Uh, that would be against the rules, sabi nga ho nila. Alam niyo ba, budget ang pinag-uusapan nung rito. Pag budget ang pinag-uusapan, pera ho yan mga bossing eh. Tayo-tayo lang. Wag dapat malaman ng iba kasi baka magbantay sila. Pag nagbantay sila, booking tayo. E eh, ano nangyari ngayon? Eh, sa faction, nagkaalaman. Ano? Ilang billion, almost almost 12 billion pesos mapupunta kay Camarines Congressman Sito si Sibilyo. 11.8 billion. 8 billion naman kay Cayetano. Yung iba, teka muna, lugi kami dyan. Ang lagay, kayo lang. Kayo ba yung mga magagaling? Kayo ba yung mga sagradong baka? Kami hindi importante. Administration din naman kami. Ayan, yan tuloy. Nagkakaalaman na. Ah. Kaya tuloy, Abay, tingnan muna natin. Si Pulong nagbabalansa, si Paulo Duterte na Anak ako ng Pangulo, di ako pwede makialam yan. Pero sa nangyayaring yan, drainag nyo na ako. Kinaladkad nyo na ako. Abay, tingnan natin. Ngayong araw daw mga boss, bantayan natin sa balita. Bantayan natin. Abay, idedeklara. Kung matutuloy yung sinasabing House Coup na abay, itong tensyon na to, mauwi na idedeklarang ibakante ang mga kasalukuyang posisyon sa Kongreso, House mga yeah, mga posisyon niyan magkakaroon talaga ng change of leadership or pipigilan niya ng mayorya or mayorya depende tingnan ho natin sino nakakaalam niyan abay abangan